Right? Ayan. Oh, wow. Ito niya yan, guys. Ganda, di ba? Magandang pa yan sa dulo. Ikot muna tayo. Before pandemic, itong lugar na to talagang dinadayo to ng mga maraming turista outside from Pangasinan, mga taga Manila. Ganda, di ba? Bagong gawa lang itong kasada na. Medyo mahaba rin yung stretch ng kanyang beach. Wow. Malinis. Meron din itong beach playground. Ayan. Yung mga bata pwede pang mag-enjoy. Napagod na silang mag-swimming. Pwede silang maglaro dyan. Ang ganda-ganda ng lugar na to. Masarap dito maligo, mag-swimming. Pang pamilya. Yan, bumisita kayo dito. Tondaligan Beach Park, Dagupan City. Oh yeah. Yes. Yung mga cottage nila. Ito po yung mga cottage nila. Po natin kay ate kung magkano po yung hire ng dito ng kanilang mga cottage. So ate, magkano po yung cottage natin na ganito? 300 lang anak, buong araw na lang. Buong araw na po yun. So pwede rin pong magsakpak ng dito, mga electrical Wala gadgets. naman ang gadget dito anak. Baka ito lang po, buko-buko. Kubo-kubo lang po. Sige guys, so ito, sabi ni ate, 300 pesos po ang hire ng kanilang cottage. May banlawan na kayo. May banlawan na rin dito, may poso na available. So, yun. So, tingin ko, sulit na yung presyo na yun para sa buong araw na
pag-bibis natin dito.